mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titangelo and Rakitera, isa po akong masugid na taga-subaybay ng inyong programa. Maparadyo, mapa-Spotify, nakikinig po ako. Nais ko lang din sanang magbahagi ng aking kwento. Itago nyo na lang ako sa pangalang Renavi. At ito ang aking secret file. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Nagsimba kami ng husband ko sa isang local church sa lugar namin. Pero hindi mo aasahan, doon ko pa mararanasan sa simbahan ang mga chismis na maririnig ko. Opo, may kumakalat doong chismis sa mga churchmate namin tungkol sa akin. May mga churchmate ako na nagmamarites at ang hilig magkwento. Ang hilig gumawa ng kwentong wala namang katotohanan. Pawang mga gawa-gawa lang. Hindi rin kasi nagtatanong muna. Ewan ko ba kung bakit sa simbahan pa nila nagagawang magganyan. Eh di ba dapat nga place or worship yun? Ang pinagtataka ko lang mga kabisyo, DJ Titangelo at DJ Rakitera, bakit ibang tao ang pinapakialaman nila? Imbis na dapat sumasamba lang sila doon sa church. Nakakasama lang po kasi ng loob dahil ipinagkalat kasi ng isa kong churchmate na buntis daw ako. Oo, buntis daw ako. By that time, 4 na buwan pa lang kaming magjowa noon ng husband ko. At walang nangyayari sa aming dalawa. Hindi pa kasi kami intimate at that time dahil magjowa pa lang kami. Alam namin ang mga limitation namin sa relasyon namin. At alam namin kung kailan namin dapat gawin ang ganoong ka-scared na gawain. Pero here comes itong mga marites naming churchmate. Ginawan kami agad ng storya. Ginawa na agad kami ng di umano'y meron na daw kaming anak kahit wala pa. Nagulat na lang ako, DJ Titangelo at DJ Rakitera, na kumakalat na sa buong church namin ang chismis. Nabuntis nga daw po ako. Nalaman ko sa isang close friend ko na chinichika raw ito ng isang marites sa nanay niya. Ang pagkakasabi daw ay buntis na raw ako. Alam niyo mga kabisyo, hindi na po ako nakapagpigil. Ang ginawa ko po, edi kinonfront ko po itong si churchmate na marites. Ang sabi ko sa kanya, "Girl, anong pinagsasabi mo sa akin at sa mga ibang tao? Unang-una sa lahat, hindi ako buntis. Wala pang nagaganap sa amin ang boyfriend ko. Kaya hinto mo na yung pagkakalat ng maling kwento tungkol sa amin. Nakakasakit ka lang ng damdamin
at nakakasira ka sa relasyon namin. Yan po mismo ang pagkakasabi ko, DJ Rocky at DJ Titangelo. Pero in fairness sa mga marites sa churchmate ko, nag-sorry naman siya. Inassume niya lang daw kasi nabuntis ako dahil nahuli niya raw ang jowa kong hinihimas-himas ang tami ko. Dahil lang sa gesture na yon, Titangelo at Rakitera, inassume niya na agad na buntis ako. Oo, ni hindi man lang nagtanong pero sabi ko bloated lang ang tiyan ko. Tumataba lang ako kasi panay ang kain ko lately. Agad naman nag-sorry ulit siya sa akin. At akala ko tapos na ang problema ko pero hindi pa pala mga kabisyo. Napansin ko sa sarili kong during that time na parang hindi na normal ang paglaki ng tiyan ko. Madalas akong digyahin para akong bloated all the time. Hindi ko lang pinansin dahil wala naman akong ibang nararamdamang masakit sa tiyan ko pero after a week, sumakit na ang abdomen ko. As in, sobrang sakit. Kaya dinala ako ng jowa ko sa ospital agad-agad at hindi ko na inakala ang mga nalaman ko sa ospital noong araw din na yon. Nakita nila na may ovarian cyst ako. Malaking ovarian cyst noong in-examine ito. Kailangan daw akong i-surgery agad-agad dahil delikado kapag pumutok o nag-rupture. Kaya agad akong inoperahan at tinanggal ang cyst ko. Mga kabisyo, DJ Titangelo at Rakitera, pagkatapos ng operation, pinapicturan ko sa jowa ko yung cyst na natanggal. Tapos nag-my day ako ng picture ng bukol ko. Sabi ko sa caption, "Congratulations. It's a bouncing baby cyst." That time gusto ko pa ngang itag yung marites naming churchmate pero hindi ko na lang ginawa, DJ Titangelo at DJ Rakitera. Hinayaan ko na lang silang malaman na ang nangyari sa akin on their own. Pero sa totoo lang, napakalaking peligro pala ang hinaharap ko that time. Buti na lang inalis agad ang cyst ko at unti-unti rin naman nagpakita ng suporta ang mga ka-churchmate namin. Para sa agaran at tuluyan kong paggaling, sa ngayon, hindi ko pa ulit nararanasang machismis sa simbahan namin. At sa totoo lang, ayoko nang maulit yon. Lesson learned din ito sa mga kasamahan namin sa simbahan na huwag magpakalat ng fake news. Ituturing ko na lang na blessing din. Ituturing ko na lang din na blessing in disguise sa mga nangyari sa akin. Dahil kung hindi agad nila napansin ang abnormal na paglaki ng tiyan ko, na inakala nilang buntis ako, siguro hindi ko mabibigyan ng atensyon ang nararamdaman ko o ang kalusugan ko. Fast forward sa kasalukuyan, eto na. Mga kabisyo, DJ Titangelo at DJ Rakitera, totoong buntis na po ako. 5 months na akong preggy at ako na mismo ang nag-a-announce sa mga ka-churchmate ko para hindi na sila ma-fake news. Pero kailangan ko ring magdahan-dahan sa daily activities ko kasi nga nasa high risk category pa rin ang pregnancy ko.
Kadahilanan daw yan ng aking history sa ovarian cyst. Yung pagkakaroon ko nun. Regular tuloy ako minomonitor ng OB-GYN ko para rin safe at panatag din ang loob ng jowa ko. At hindi lang yan mga kabisyo. Dahil yung dati kong jowa, i-announce ko na rin po na husband ko niya. Inaalagaan naman ako at sinusuportahan ako sa lahat ng gusto ko. Kaya kampante akong hindi ako papabayaan ng Diyos. At hindi rin ako susukuan ng baby sa loob ng sinapupunan ko. Mga kabisyo, gusto ko lang po talagang ibahagi ang aking kwento. At kung meron po kayong mga opinyon at naranasan nyo tong kwento ko na katulad sa akin, naway maging matatag lang tayo sa mga kwento at chismis na ating natatanggap. Muli, hanggang dito na lang po. Ako si Rene V. At ito ang aking secret file.